Yan. Sarap ng mga ulam nila. Atay no? Atay Bangus. to. Dito na lang ako sa lechon paksiw. Favorite ko to lechon paksiw. Tingin nila ako ng sabaw no? Kain ko dito. Oo. Ito yung mga condiments nila oh. Yun. So isang kanin lang tayo. Sarap ng sabaw. Tapos lechon paksiw. Tayo. May abit tayo ng turun. Yan yung shopping binibili nito. Wait lang po. Ay, walang turun ube. Meron po. Ay, meron. Saan? Niluluto pa lang? Ayun po. Ah, okay, sige. Sampung piraso. Alin po? 10. Sampo. Lima isa, di ba? Apo. 10. Meron. Sampo. Sige, hintayin ko na. Ayun na kuya. Yung gulay, saka okoy. Sige. Ay, wala nakakabit. So yan, di pa na nakakabit kanina yung mic, yung headset. Tiyak may ingay yun. Sabit tayo sa bilihan ng turon bago mag-arko ng turon na may ube. Ha? Sige lang, oo. Antayin ko. Okay lang. Yan o, nasa gilid siya ng kalsada. Ganda ng mga palayan nila dito. Talagang berdeng berde. Pang ilang crop na kaya yan? Siguro pang 3 na yan. O umpisa ng taon. February. Ay baka tinanim to mga December. O late November. Dami yan sila. Tabi-tabi yan. Sorry mamaya. Niluluto pa eh. Yan lang. Bagong luto. So, sarap ng bagong luto. Wala bang dagdag?
Dito kami lagi bumibili pag bumibiyahe kami. Yung ube niyan halaya. Ginagawa nyo talaga halaya. Sarap eh. Sige po. Binayaran ko na sa kanya. Yan. Sarap. 10 piraso. 5 piso lang ang isa actually. Niloloko ko lang siya. Yun lang. May bagay. May lagay sa akin. Init pa. As in bagong luto. So let's G. Sakali dito ay bilis yung sasakyan. Yun, actually malapit na tayo sa destination natin sa Muñoz. Actually ano na to, malapit na sa Arco, naka boundary. Suki namin yun. Sige, pupunta kami dito kaya merong pupunta ng Muñoz. Talagang nagbibilin talaga ako. Favorite ko talaga yun. Sarap siya, tunod siya na merong nilagay na halaya. Napakabango niya. Kasi hindi ko na kainin, amuhin ko na lang. Bango niya. Sobrang bango. Kung yung turon lang ka masarap, mas lalong masarap yan. Turon halaya. Mura pa, 5 piso lang. Meron din sila turong gulay, ganyan. Pero yun talaga favorite ko. Although matamis siya. Dati 100 piso, 20 peraso. Mag-isa lang akong uubos nun. Maghapon. Kaso medyo matamis siya. Babawalan nila ako. Nagagalit sila sa bahay. Diabetic kasi ako eh. Nag-i-insulin na ako. So dinadaan ko na lang sa pa-insulin. Insulin sa umaga at saka gabi. Ganun nakalala yung diabetes ko. Insulin dependent na ako. So 40 sa umaga, 20 sa gabi. Ibig sabihin ng 40, 40cc. Tapos sa gabi 20cc ang ini-inject sa akin. Tapos yung kasi pag diabetic ka, ang mga inaano sa'yo, mga nadadali sa'yo, yung mga mga tawag dyan, yung mga internal organ mo. So sa side ko, ang nadadali sa akin, puso, high blood. Kung anong mahina sa'yo, yung iba kadalasan kidney. Ako awan ng Diyos, wala naman akong bato sa kidney, suspected lang. Pero nung nagpa-laboratory ako, wala naman. So wala naman akong bato. Pero meron din ako sa prostate. Yan. Normal na yan sa mga diabetic na edad 50 pataas. So nagkakaroon na ng prostate. So in-enjoy ko lang buhay ko. Habang pinagbibigyan pa tayo ni Lord. Yung puso ko ang delikado kasi madalas akong atakihin lalo pagka tag-init. Yan. As in. Kaya gusto ko sa malalamig na lugar at maaari. Kasi yung puso ko meron na akong heart enlargement. Hindi na yung mawawala kasi nung inatake ako noon, nag 170 yata ako, 170 over 140, di ko alam, basta mataas na siya masyado. Nagkaroon na raw ng muscle yun, yung sa mga, di ko alam kung sa veins o sa puso mismo. So kaya na-enlarge na siya, di na raw yung mawawala. Alaga na lang talaga sa gamot. So yung gamot ko, combination na rin, mataas na rin ang dosage ko. Umaga at saka gabi rin. Combination siya, amlodipine plus losartan.
Dalawa. So dalawa yung mini-maintain ko, umaga at saka gabi. Amlodipine losartan combination. Isa sa umaga, isa sa gabi. Kalimutan ko lang kung ilang grams, 30 grams ba yun o 5 grams, di ko alam. Basta mataas na siya. Mataas na ang dosage ko, mataas na. So yun, tuloy lang ang buhay. Kailangan lang talaga pag may sakit ka, lalo nagkakaedad ka na, medyo alaga. Sa bahay matigas kasi ulo ko minsan gusto ko yung mga bagay na bawal sa akin so lalo na yung matamis, soft drinks, ganyan. Minsan panakaw ako na kasi naiinggit ako sa kanila. Sabi ko sa kanila, huwag kayo mag soft drinks, so ayaw ako mag soft drinks din. Huwag kayong bibili ng ice cream. Kung minsan si doktor may-ari kasi ng pwesto ng 7-Eleven, yung bahay na yun, bahay ng doktor ko yun. Nahuli niya ako mismo pagbukas ng bintana. Ice cream yan sabi sa akin. Huling-huli ako sakto yun ang doktor ko. So simulat sa pool, hindi lang ako, buong pamilya. Si pamilya kami ng diabetic. Tatay ko diabetic, nanay ko diabetic. So lahat kami diabetic, lahat ng kapatid ko. Pero hindi pa talaga diagnose yung bunso, saka yung pangalawa sa panganay, saka yung bunso lalaki rin. So tatlo kaming meron. Yung panganay, tapos yung pangatlo, saka ako pangapat. Talagang na kami, insulin dependent na kami. Mas malala sa akin yung panganay namin, nandun na sa Dubai ngayon, nagbabakasyon. Mas malala yun, mas matigas ulo nun sa akin. Walang bantay ako may bantay ako lalo na yung anak kong bunso. Gagalit talaga yun kasi nung panahon na naggagrabe ako talagang siya nagbantay sa akin kasi yung misis ko nun, at naltaon ng pandemic, hindi na stranded siya sa Visayas, nagbakasyon siya ng Visayas. So ang nangyari, ako lang dito sa yung anak kong panganay, yung bunso na babae, siya nag-alaga sa akin. So yun talagang gwardiya ko, kasi siya nakaranas talaga ng hirap nung nagkasakit ako. Binubuhat ako noon kasi may pagtumboy siya, malaki yung katawan niya. Malakas siya. Nagtatrabaho siya ngayon sa MDRRMO, sa rescue. Kaya yung course na kinuha nun, maliban sa hindi namin kaya magpaaral na ng college, talaga yun ang niya, caregiver ang kinuha niyang kurso. Kasi nga dahil sa nasakitin ako, may sakit na ako. Pero talaga yung mga diabetic 50 pataas, medyo maselan na. Sa dulo na tayo pumasok, naanoan ako doon sa traffic pero doon kalsadang mas malapit, doon sa isa pa. Hindi ako duman dyan, yung traffic dyan. Kaya pumasok. Iya. Yan. Dito ako bumibili ng pandesal Ay hindi pala pandesal, yung sa kabila pa yun, kabila pa yun. So itong kasada to, itong buo to ng munisipyo. Sa may tawagin nila Clock Tower, kung saan mayroong mga kainan sa gabi. So one way ito, pag dito one way na siya.
So success. Hindi nasira si Bembol. Belt lang naman ang pwede masira dito, tsaka yun nga na empty. Laking katangahan. Hindi ko siya napansin. Hindi naman kasi siya full tank nung umalis ako sa bahay, so hindi na ako naggasolina. Nalibang ako, sobra ako na-excite sa pagmamaneho. Mataw-hataw kanina, talagang niratsada ko. Buti nga hindi ako sa highway na siraan. Nandun na ako sa palengke. Medyo tutsal-tutsal yung palakad-lakad ko, nagtutulak. Saktong pagdating ng palengke, doon ako doon ako tumirik. Then nagtulak ako magbola palengke agad doon sa kanto, mga 500 meters. Pero yung mga 20 meters doon, 20 to 30 meters, pababa na siya, so sumakay na ako pababa. So charge to experience, charge to katangahan. Tayo sa Bayugas to. Tayo. Lapit na tayo. Ilang minuto na lang nandun na tayo. Isang minuto. Yung barangay hall. Yung barangay nila. Alam ko ano to eh, Poblacion Norte. Kanan na tayo dyan. Ikalabas na pala si Bembol, oh. Ayan si Bembol. Ay, si Bembol, si Totoy Bibo. Nakabaklas na pala yung upuan eh. Ayan. So tinulak na lang nila yan. Di ba? Binaklas na siya. Ay, punta. Birthday, tara. Ha? Birthday. Birthday? Oh, tara. Kumain na ako. Pati makiparte tayo. Birthday ng mga anak ni Kike. Ay, ganun ba? Kakakain ko lang eh. Kasi Buknoy. Pupunta rin tayo. Teka, pasok ko to. Pupunta kayo sa birthday ni Kaye. Birthday ni Kayan at saka ni Juan Kayan. Hindi ko alam eh. Kumain na ako. Oras pa lang. Alas 12 pasado na. Ha? Pero sa ano, sa Ah, sige. sumama ka. Iyan, wala nang sumakiram nito dito, no? Ha? Wala nang makikiram nito dito. Wala. Kung alam ko lang na ni birthdayhan pala dito. Sinama mo sana si Tati, no? Oo. Hindi sasama yun. Di payagan. Clarissa nga eh. Ay pa ako payagan eh. Mainit. Dali ko na lang yung wallet ko. Sa dalawang sasakyan na dali nyo? Oo, mga pagkain dito eh. Dyan yung mga pagkain? Doon sa malaking bahay. Hindi. Saan? Ay, resort? Oh my god. Paano kaya? Itong bag ko. Pasok mo na kaya yung bag ko, Noy. Ano ba naman yan? Yung mga gamit ko.